Nakuha ni Pahanto, Engineer. Basket by Pahanto. Nakuha ni Ilanan. Basket. Nakuha ni Ilanan. Nakuha ni Orpisa. Basket by Orpisa. Itiniwan ni Lim. Wala. Rebound to by Ilanan. Basket by Ilanan. Nakanitingga. Pass to Waray Buller. Waray Buller. Ito na sa Pahanto sa side. Basket. Si Lindang. Ang broken bawal din. Pinasa kay Pinka. Okay. Player versus Dagdag. Senior division. Okay, Ilanan. Pass to 15 second shot clock. Basket. 10 second shot clock. Ilanan. Basket by Ilanan. Nakuha ni Ilanan. Basket. Nakuha ni Ilanan. Nakuha ni Orpisa. Basket by Orpisa. 10 second shot clock. Basket. 11 naman sa gitnang goal. Pass to Ilanan. Ibinalagay number 11. Ilanan. Basket by Ilanan. 10 second to shoot. 5 second to shoot. Itiniwan ni Lim. Wala. Rebound to by Ilanan. Basket by Ilanan. Tungan ang buwang Pahantoy. 15 second shot lang. Nakuha ni Pahanto ulit. Wala. Nakuha ulit niya. Isipag ka rin. Ito na sa kay Ilanan. Ilanan. Wala. Rebound to by Pinka. Nakuha ni Pinka. Pass to Waray Buller. Waray Buller. Ito na sa Pahanto sa side. Lindang. Ang broken bawal din. Pinasa kay Pinka. Pinka. Nakuha ni Pinka. Basket kay Pinka. Nasa labas si Romel. Ipinasa kay Pahak. Tumira ka ng tris. Pahak. Yan number 07. Pinasa kay number 6. Itinura. Basket by number 6. Nakuha ni number 6. 15 second shot clock. Itinura. Basket by. Okay. Nasa labas si Pahantoy. Pass to Pahantoy. Pinasa kay Pahantoy. Basket by Pahantoy. Nakuha ni number 05. 15 second shot clock. Nakuha ni number 6. Nakuha ni Pahantoy. Basket by Pahantoy. 1 minute and 23 seconds remaining time. Nagpakawalan ng Tresinaro to. Nakuha ni Pahantoy. Nakuha ni Pahantoy. Ipinasa kay Hinga. 10 seconds to shoot. Basket by Hinga. 50 seconds remaining time.
0-5, nagpakawala na naman. Rebound taken by Luigi. 45 Seagulls. Basket by Pinta. Seagulls. Nakuha ni number 15. Itinira. Wala. Rebound taken by Pantoy. 20 Seagulls. Remaining time. Basket by Pahantoy. Remaining time, 5 seconds. Basket by Naruto. Okay, pagkakahangan ni Mayra. Bumasok na si Lim. Ngumingiti pa si Lim, oh. Ngumingiti si Lim, eh. Sige, itira mo. Nakuha ni Hinga. Nakuha na ni Hinga. Itinira ni Hinga. Grabe. Binasa kay Ilanan. Ilanan na naman. Ilanan. Nakuha ni Waray Bule. Nakuha ni Waray Bule. Nakuha ni Pahantoy. Harap si Lim. Itinira ni Pahantoy. Lim. Itinira ni Pinasa kay Lim. Ay, grabe. Pinasa sa kalaban. Hinga naman. Hinga sir. At wala ko ni Pahantoy. Rebound tigil pa Ilanan. Pinasa kay Ilanan ulit. Hanap ng kapasay sa Ilanan. Wag-awag na si Ilanan sa ilalim. Ay, wala. Wala. 10 seconds shot clock. 32, 37, Bieber, oh. 32, 27. Ah, 27. Pinta out, pinta-pintain. Nakuha ni Limboy. Ipinasa kay Ilanan. Ipinasa kay Lim. Basket by Lim. Grab. Ipinasa kay Ilanan. Ipinasa kay Orpisa. Nag-backride si Orpisa. Remaining time, 2 minutes and 5 seconds. Hinga. Pinasa kay Ilanan. Ipinasa kay Orpisa. Basket by Orpisa. Ipinasa kay Pahinado. Pahinado. Basket by Pahinado. Ipinasa kay 07. Nakuha ni 07. Peso 05. 10 second shot clock. Nakuha ni Dolombrina. Pasto. Pahantoy. Wag-awag. Makiwag-awag ini siya. Ipinasa kay Dolombrina. Ito niya Dolombrina. Ipinasa kay Pahantoy. Wala. Ganda yun pa. Tutok lang ang dati. Nakaliwanan. Last 1 minute. Basket by Lumbre. 5 4 1